Hello guys, ito na po yung finish na pag-replace natin ng phone edge ng speaker. Yan. Ayan po. Hello mga guys, mga katek dyan. Sa video na to, i-share ko kung paano magpalit ng phone edge ng speaker. Yan o.
finish na pag-replace natin ng phone edge ng speaker. Yan. Yan po. Wala pa po siyang sayad mga guys. Yan o. Pag sa actual ka nito, feel mo may sayad ba yung voice coil niya. Kailangan talaga align yung voice coil niya. Hanggang dito na lang guys yung